kadirutan naging tingnan ko ang pirasista ala sa tayo na kita di ko siya ang kumuna mapatisan niya di ko siya na pero niya na tuliba nasasayaw tira-tira kayo na ayun tirang bulata. Ikunsihan at kung magmumuna mapatisan niya ikunsiyala pero umugiyan na kung iba pasasayaw ang taliw at tira kay inaayun tirang bulata bulata matulog kapag kung magkakaon kamarasan sigurado kung saan ikabalas ka ala sa tayo na kita ikunsihan at kung magmumuna mapatisan niya ikunsiyala pero iyak at kung iba pasasayaw tali at tira kay inaayun tirang bulata. Thank you very much, Honorable Edgar Alday, Ugsagan Man, kan Honorable Ima P.